gyapil. Wala siya gyapil. Guys, nata diri sa basketballan kay support tayo sa mga friend natin na mga business-minded people. So, yung friend natin dito na Pinoy may-ari na ng Basketball Institute. Association. May-ari ng Basketball Institute. Hanapin natin yung may-ari ng Basketball Institute. Ang tawag ng Basketball Institute na ito ay hoops. Sige lang. Hanapin natin, ha? Pwede ma-interview ang may-ari ng Hoops Institute. Hello! Good evening! Ito yung may-ari ng Hoops Institute. Ito may tubo. Grabe pala. Oh, ayan. So, Ay, bongga. Bongga. So, yun, mga bata, mag-basketball sila at saka matagal na sila nag-practice at tonight is the awarding night at saka final game na yata ito nila ngayon at saka gagawin nila akong host dito. Hindi naman ako marunong pero sige na. Yun po sa taas si President nag-sisilpi. Ito si Nunoy. Oh, say hi to me. Dito ako sa mga boss. Mga sir, anong masasabi niyo sa mga kaganapan dito? Mr. Gopito, ano pong masasabi mo? Hindi mo to matitikmo. Yun, no? Ito po yung coach ng isang team. Hindi niya matanggap na nag-champion sila. You are going to getting the ball from the opponent. And this award goes to
Bye-bye. I love you. Who has that talent? Who do you think got it? Goes to I would say the middle name because two okay? It's always Buril. Yay! we have the most valuable volleyball player, the MVP for the night. Who will play and score the most for awarding tonight. So now it's time to eat. Now let's eat. Ayan ang honor ng institute na ito. So tired. Anong pagkain dyan? Anong pagkain dyan, coach? Manok lang. Tapos may baboy dun, no? Ay. Bawal eh. Let's eat. Yes. Let's eat chicken. Let's eat chicken. Spicy. Kain muna kayo. Ayan oh. Ito yung puo namin. Director dito. Ito yung director dito. Ano na kayo mag-alas 12 na ho? May Cinderella, tanga upo doon. May Cinderella, tadi nga upo doon. Magsala-sala, kamu karon magilimo, kamu ilaga. Maging mouse dito mo. Hi! We are here. We're finished. We're done. Party! Yay!
Hello, man, Bea. You say hello. You say hello to Tita. May isang bata dito na umiihi. Takutin natin.